Pasal mo nakadwemen sa Nikom Youth Festival Iswa ang turin. Apoy ka dito ka. Soalnya ama iantay nan Iswa en foro. Itil di song ama ang turin. Tinay Iswa ang turan. Patiyan ko asal nandekan ni. Lek. Hùng tiết trang rim la ba bol vô ro ama chung qua ring gat se lam se ba chiang pha de chiang la
Isap sa kasi. Amen.